Magandang araw mga classmates at welcome sa Wikaharian Online World. Ako si Ate Michelle. Kumusta kayong lahat? Ako, happy National Family Week sa inyo at sa inyong pamilya. Ako, excited na ba kayong malaman kung anong mga inihanda namin ngayong araw para sa inyo? Ako, excited na. Excited na ba kayong malaman kung ano ang mga inihanda namin ngayong araw para sa inyo? Ako, oh, ako excited na. Kaya naman, magsimula na tayo. Awitin na natin ang Kumusta, Kumusta song. Kumusta, kumusta, kumusta? Kumusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya't nagagalak.

Hmm, meron ba kayong ideya o hula kung ano ang pag-uusapan natin ngayong araw? Hmm, alam natin na importanteng bahagi ng lipunan ang pamilya, hindi ba? Pero sino-sino ba ang bumubuo sa isang pamilya? Madalas, binubuo ito ng nanay, tatay, ate, kuya at bunso. Pero alam nyo, may iba't ibang uri pa ng pamilya na may iba-ibang kasapi. Tulad na lang ng pamilya na binubuo ng tatay at anak. Minsan, lola at apo. Minsan naman, tita at pamangkin. Pamilya rin ang tawag sa kanila. Ang mahalaga ay nagmamahalan at nagtutulungan ang bawat miyembro nito. Sa ngayon, iba-ibang tingin ng mga Pilipino sa kung ano ba ang pamilya. Pero isa lang ang sigurado. Naniniwala ang bawat Pilipino na bago ang lahat, pamilya muna. Kaya naman dito sa ating bansa ipinagdiriwang ang Family Week bilang tanda kung gaano kahalaga para sa ating mga Pilipino ang pamilya. Isa pa sa mga ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol sa isa pang uri ng teksto. Naalala niyo pa ba kung ano ang teksto? Tama. Ang teksto ay babasahin na may iba't ibang impormasyon. Maari itong nagbibigay ng mensahe o damdamin ng sino man sa paraang pasulat. Iba-iba rin ang uri ng teksto. Isang uri nito ay anekdota. Narinig nyo na ba ang salitang anekdota? May idea ba kayo kung ano ang ibig sabihin ng anekdota? Ang anekdota ay nakawiwili at nakatutuwang pangyayari sa buhay ng isang tao. Layo nitong magbahagi ng isang magandang karanasan na kapupulutan ng aral. Ito ay magagawa lamang kung ang karanasan o mga pangyayari ay katotohanan. O tandaan natin ha, ang anekdota ay parang isang kwento na hango sa totoong buhay na ng aral. Isa sa mga halimbawa ng anekdota ay ang kwento ng gamugamo. Narinig niyo ba ang kwento ng gamugamo? Isa itong uri o isa itong halimbawa ng anekdota. At ngayon alam na natin kung ano ang anekdota, magbabahagi ako ng isa pang halimbawa nito. Pero bago 'yan, may tanong muna ako sa inyo ha. Nakasakay na ba kayo sa isang bangka? Nagustuhan niyo ba ang naging karanasan ninyo? Hmm. Sa kwento natin ngayong araw, alamin natin kung sino ang sumakay sa bangka at anong nangyari habang nasa bangka siya. Pero syempre, bago tayo magsimula, awitin na muna natin ang oras ng kwentuhan song. Narito na. Horas na, horas na, no pueden tuar, horas na, horas na, no pueden tuar. Horas na, horas na, booksanga matatena, horas na, horas na, no pueden tuar. Horas na, horas na, no pueden na Ang pamagat ng kwento natin ngayong araw ay ang Chinelas ni Pepe, isa itong anekdota. Isang araw, sumama si Pepe sa kanyang ama sa pamamangka sa ilog. Gustong gusto ni Pepe ang pamamangka dahil bukod sa nalilibang siya, ay nagugustuhan niyang pagmasdan ang mga nagtataasang mga puno at nagkagandahang mga halaman at bulaklak. Nagugustuhan din niyang pagmasdan ang napakalinis at napakalinaw na ilog. Kaya't habang nagsasagwa ng kanyang ama ay nabala naman siya sa katitingin sa ilog. Ginagawa niya itong salamin upang makita ang kanyang mukha. Ibat-ibang ayos ang ginagawa niya sa kanyang mukha. Minsay, idinidilat niya ang kanyang mga mata o di kaya naman ay Pinalalaki niya ang kanyang bibig. Gustong gusto rin niyang nakikita ang iba't ibang ibon na nagpapahinga sa kanilang pungkat. Napapapalakpak siya sa tuwing siya ay nakakakita ng mga ibong sabay-sabay na lumilipad. Sa bandang likuran ng bangka, laging umuupo si Pepe. Nakataas ang kanyang mga paa sa malapad na kahoy na inuupuan ng kanyang ama. Ang paghanga ni Pepe sa sama-samang paglipad ng mga ibon ay kanyang pinapalakpakan. Yay! Ang ganda! Sabay-sabay sila sa paglipad! Sabi ni Pepe habang siya'y walang tigil sa pagpalakpak. Pepe, huwag kang malikot. Baka lumubog ang bangka. Paalala ng kanyang ama. Pasensya na po. Labis po kasi akong nagandahan sa nakita ko. Sabi ni Pepe. Muli na namang nakakita si Pepe ng mga ibong sabay-sabay na lumilipad. Hindi niya napigilan ang pagpalakpak. Kasabay ng kanyang pagpalakpak ay napakislot ang kanyang kanang paa. Hindi niya inaasahang mahuhulog ang isa niyang tsinelas. Naku, ano sa palagay niyong gagawin ni Pepe? Tignan natin, ha? Aba, nahulog po ang aking Sabi ni Pepe. Huwag kang mag-alala. Babalik ko ang bangka para kunin ang chinelas mo. Sabi ng kanyang ama. Sa halip na sumang-ayon, alam niyo kung anong ginawa ni Pepe? Itinapon niya Kabiyak na chinelas. Naku, itinapon niya daw yung kaparis ng chinelas na naulog. Oh, bakit mo itinapon ng kabiyak ng chinelas? Tanong ng kanyang ama. Para po pakinabangan ng makakakuha. Hindi po kasi niya magagamit ang isang chinelas lamang. Sagot ni Pepe. Natawa ang ama ni Pepe ipinagpatuloy niya ang pagsagwan habang tuwang-tuwang pinapanood ni Pepe ang nagliliparang mga ibon. At dyan nagtatapos ang anekdota na may pamagat na ang chinelas ni Pepe. Ano Nga po? Ngayon, may mga tanong ulit ako tungkol sa binasa nating anekdota ha. Una, ano ang pangalan ng bata sa kwento na nasa bangka? Ano nga ang pangalan ng batang ito? Ang sagot nyo ba ay Pepe? Kung oo, tama kayo. Si Pepe ang bata na nakasakay sa bangka. E ito kaya naaalala ninyo? Sino ang kasama ni Pepe sa ilo gabang namamangka? Kasama niya ba yung kanyang nanay? Kanyang kuya? Sino mang kasama niya? Tama, kasama ni Pepe ang kanyang ama o ang kanyang tatay. Ano ang gustong-gustong nakikita ni Pepe habang siya ay nasa bangka? Tama, gustong-gusto niyang nakakakita ng mga ibon na lumilipad, di ba? Eh, ano ang ginagawa niya kapag nakakakita siya ng mga ibon? Tama. Pumapalakpak si Pepe kapag nakakakita ng mga ibon. Ano ang nahulog nang pumapalakpak siya? Tama. Nahulog ang isa sa kanyang mga tsinelas. At nalaman natin sa kwento na nang mahulog ang isa sa kanyang mga tsinelas, itinapon niya rin yung kaparis nito. Kung ikaw si Pepe, itatapon mo rin ba ang isa mong tsinelas? Hmm. Kung ako siguro, hmm, ito rin ang gagawin ko, itatapon ko rin yung isang tsinelas. Kasi hindi ko na rin naman magagamit yung nag-iisang tsinelas na natira sa akin, hindi ba? Kaya, sakayo naman ako doon sa ideya ni Pepe. Naitapon na lang din yung isa para kung sino man ang makapulat nito ay magagamit ang dalawang tsinelas na ito. Ayan, ako magaling mga classmates. Nasagot natin ang mga tanong dahil nakinig tayo ng mabuti sa ating anekdota. O ngayon naman, may mga itatanong ako sa inyo tungkol sa iba pa nating napag-usapan. Una, naalala niyo pa ba ang uri ng teksto na tungkol sa nakawiwili at nakatutuwang pangyayari sa buhay ng isang tao? Ano nga ang tawag natin dito? Katulad na lang yung binasa nating teksto kanina. Anong tawag natin doon? Ang sagot niyo ba ay anekdota? Kung oo, tama kayo. Anekdota nga ang tawag natin dito. Naalala niyo ba kung anong buwan ipinagdiriwang ang Family Week? Anong buwan ba ngayon? <laughs> Tama, Setyembre. pinagdiriwang natin ang Family Week. Mahusay mga classmates at marami na naman tayong uh, nagawa at napag-usapan ngayong araw tulad na lang ng kahalagahan ng pagdiriwang ng Family Week. Nalaman natin ang tungkol sa teksto at isang uri nito na tinatawag na anekdota. At narinig natin ang kwento tungkol kay Pepe at ang kanyang chinelas. Nagsimula ang lahat sa mga titik Kapag nadikitan ay nagiging pantik pag na nagsama Nagiging salita, mga salita na kumumuo ng isang diwa Umasa, sumulat, bumuo ng salita Pangungusap, talata, bahagi ng wika pag lahat, bawat isa At ikaw ay matututo sa pagbasa Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga classmates sa pagsama sa amin sa araw na ito at magkita-kita ulit tayo sa susunod. Paalam.